Magandang tanghalian mga ka-Diyosa. Kumain na ba kayo? Kung hindi pa, ano pang iniintay nyo? Sabayan ninyo ako. At kung ikaw naman ay nakakain na, manood ka na lang, okay? Meron akong caramelized chicken with 2 hard-boiled eggs and with potatoes. Kung gusto nyo matutunan to, meron akong vlog nito. Yes. Meron akong 5 pieces ng Italian sausage. Meron akong, ano ba ito? Casserole. Green beans casserole. At meron akong ginisang munggo. Nilagyan ko siya ng talong, dahon ng ampalaya, and chicharon. At ang aking drinks, mango juice. Mali pa, mango nectar. Ganun na rin yun. Mag-start na tayo. Ako lang pala. Siyempre may sausawan akong suka para sa Italian. At kung hindi ako masarapan, meron akong blue cheese. Sarap. Mahilig kasi ako sa munggo. Yung dahon ng ampalaya, galing to sa garden ko. Nung mag-umpisang lumamig, tinanggal ko lahat ng dahon niya, nilagay ko siya sa freezer. Sarap. Ano ba ulam nyo? Sa sobrang lambot ng manok, nabunot na yung buto. And then, hinaluan ko siya ng maraming patatas. Ay, grabe, ang sarap. Gutom na ako. Ang huling kain ko, kahapon pa. Masarap pala Italian sausage. Sarap. Sarap ng balat. Hindi sana ako magmumukbang. Kaso, sabi ni Jowa, pag gising niya raw, may gagawin daw siya sa kotse. Hindi ibig sabihin, magtatagal siya doon. Hindi ko nakakayanin. Dati, galit na galit ako sa kanya pag hindi kami nagsasabay kumain. Pero lately, napag-isip-isip ko, mapapakinabangan ko naman pala siya. Kaya, nakakamukbang ako. Ayaw niya kasi akong kumakain ng ganito karami. Kumain daw ako mayat maya, pero yung isang bagsakan, naaawa sa akin. Kaya, pag nagmumukbang ako, nagpapaalam ako. Basta daw, gumamit ako ng treadmill bago matulog. At saka, wala siya.
Diba, napakasimple ng kahilingan niya. Hindi niya ako nakikita kumakain. Mas marami kasi ako maintenance sa kanya. Nasa lahi ko. Eh, marunong naman ako mag-alaga ng sarili ko. Sarap. Shoutout nga pala kay Brenda Clavo. At saka kay Virginia San Juan. At kay Nanay Lydia. Yun po nanay ng isa kong subscribers from Canada. Lagi siyang nanonood sa akin. Kung pwede ko nga lang iba. Teka lang. Nauutal ako. Kung pwede ko nga lang ba ilagay dito yung picture niya habang nanonood siya ng video ko. Matutuwa kayo. Baka wala kayong kinakain ha. Masisin niyo pa ako na naiinggit kayo. At kay Mama Jonah Vlogs. Hello. Sarap. Kay Lola Tracker. Sarap. Pag ganito kakainin ko sa araw-araw, baka dambuhala na ako. Alam niyo ba, mayroon akong 15 video sa YouTube. Naka-unlisted lang. Ayoko na kasing mag-upload ng kada 3 araw. Kada 5 araw, okay na yun. Mayat maya nang send sa akin ni Lolo ng message. Buksan ko raw yung aking joint button. Ayoko nga. Hinatawag. Bahala siya, wrong timing. Magsasawa din yan. Ang daming tumatawag na ganyan, propaganda. Hindi ako sumasagot ng ganyan sa telepono. Ang sarap. Pawi ang gutom ko sa pagluluto.
dinadamayan ko ng luto para bukas, Lunes, hindi ako na magluluto. Nagkakandukutal ako eh. Para hindi ako magluluto bukas. Batugan ako. Yung mga video yung sinasabi ko, naka-edit na yun. Masipag kasi ako mag-edit. Pag wala akong pinapanood, halimbawa walang nagpunta sa akin, hindi na ako nagwa-YT, nag-e-edit na lang ako. Tsaka maraming pangyayari sa aking buhay. Yeah. Tuwan-tuwa ako. Nagkaka-content ako. Para pagtanda namin ng aking jowa, meron kaming panonoorin. Kagaya kanina umaga, sabi niya, pinanood niya daw yung aking latest video. At saka yung isang luma noong 2020. Ang laki raw ng pagbabago ng aking mukha. Dati nga ang taba ko. Gusto ko kasing tumaba talaga. Gusto ko yung chubby na pisngi. Pinagbigyan ko lang si jowa. Kaya ako nagpapayat. Dati, sabi ko sa kanya, bumili siya ng padlock ng refrigerator. Tinatawag ako ng refrigerator. Yeah. Marami kasing pagkain sa loob ng refrigerator, tinatawag ako. Kaya ngayon, kahit anong tawag niya, dinidilaan ko lang siya. Pag ako sinipag, ibabalag ko kung paano ako pumayat. Sa ngayon, wala pa ako sa mood. Kung may mga video kayo at ayaw nyo mag-edit, bigay nyo sa akin, ako mag-edit. Ang hirap kasi yung ngayon ka palang mag-e-edit kung kailan ka mag-upload. Tapos, pag pinablish ko na yon, hindi na rin ako naglalagay ng ad, si Lolo na rin. Kasi pag ako, minsan tinatamaan ko yung transition. Di bawas ang aking trabaho, di ba? Kung bigyan ako ng 2, fine. Kung bigyan ako ng 3, fine. Kaya nakikita niyong mga harang, hindi ako naglagay nun. Si Lolo. Basta ako, ina-unlisted ko siya. Pag handa na ako mag-upload, ilalagyan ko lang siya ng mga tags, title, description. Tapos, ino-on ko lang yung monetization. Pag tinignan mo yung ads, meron na. Ngayon, kung satisfied ako sa binigay niya, hindi ko gagalawin. Pero pag hindi, pwede ko pa rin galawin. Pero so far, so good. Bahala siya. Kahit ilimpak-limpak na ads ang ilagay ko doon, kung i-escape, wala rin. Ba't ba ako magpapagod, diba? Hi!
Ang YT ko, pag kumita, salamat. Pag hindi, ganun talaga ang life. Basta ako'y masaya. Sa bawat pitik ko ng camera, masaya ako. Tapos nakikita ko pa yung mga regular na nagpupunta. Lalo na akong sumasaya. Ibig sabihin, hindi ka nasisiro. Hindi ako nag-aangad ng sobra-sobra. Okay na sa akin yun. Kita nyo, nag-enjoy ka na. Na napapanood ka pa. Nabawasan pa trabaho ko, di ba? Dumilim. Maulan. Ito yung talong, oh. Chicharon. Sarap. Patatlong tao yata itong tinitibag ko. Ang sarap. Gusto ko pang kumain. Pero ayaw na ng tiyan ko. Bakit ba kasi ang sarap kumain? Hindi ko na kaya. Napusog ako sa dalawang Italian sausage at saka yung casserole. Baka sumabog ang bahay bata ko pag pinilit ko pa siya. Yun yung vlog natin mga kadyosa. Thank you again for watching.